So ito yung paborito ng mga bata dito sa amin na paliguan kasi tinatawag nilang kapit kamay. Kasi pag tumalon yung isa sa kabila, tatalon yung isa sa kabila, pagdating sa gitna, pwede sila maghawakan ng kamay. at dito sa gitna. Oo, dyan. Tatalon dyan yung isa, tapos yung isa tatalon. Andun yung isa. Okay. Nagsasalubong sila pagtalo, naghawakan ng kamay pagbagsak sa tubig. Nice. Pagka naliligo sila. Nice. Kapit kamay. Kapit kamay ang tawag nila dyan. Okay. So pag nakarating na kayo dito sa may kapit kamay, malapit na daw kayo sa... Tama, sir? Malapit na dun sa... Orok-Osok Falls. Orok-Osok Falls. Maraming salamat mga padaba sa pag-antabay. 35,000 followers na tayo ngayon at marami pa tayong ipihatid sa inyo. Maraming salamat sa inyo. For more tips on places to stay, places to dine, and places to go like this, follow Happy Islander TV, your travel companion in Bicolandia and beyond.